Hi guys! Welcome back to my channel. Ginawa ko tong video to kasi may mga nagtatanong kung paano ko daw ba tina-transfer yung Litecoin ko sa Gcash. Isa-share ko sa inyo kung paano ko ba ito ginagawa. Una, nag-sign up ako sa coins.ph. Ilalagay ko na lang yung link ng coins.ph sa description box kung gusto nyo mag-set up. Since meron na akong coins.ph account, bubuksan ko na lang. Ganito yung itsura niya. Sa baba ng coins.ph, may mga currency, may PHP, BTC, ETC, XRP, at BCH. Diyan natin ilalagay yung Litecoin na naipon natin from playing free Litecoin. Pero ang gagamitin ko ngayon ay BCH since hindi tumatanggap ang coins.ph ng Litecoin. Pindutin natin yung BCH. Ayan, ganyan siya. Tapos, gamitin natin to receive yung earnings natin. Ipindot natin yung receive. Okay. Sabi dito, send only Bitcoin Cash or BCH to this address. Kasi kung hindi, mawawala yung mga naipon nating coins, sayang naman. Show my BCH address lang. Ayan, ito yung BCH wallet address natin. I-copy lang natin to. Copy or share. Copy wallet address. Ayan. I-close na muna natin to. Puntahan natin yung isang micro wallet na ginagamit ko. Isa itong website ng faucetpay.io. Idadagdag ko na lang yung link na to sa description box. Magbukas tayo ng browser. Kahit anong browser pwede. Search natin yung faucetpay.io. faucetpay.io. So, ayan. Since meron na akong account dito, pipindutin ko na lang yung user dashboard. Tapos dito sa baba, mapapansin nyo yung mga iba't ibang wallet na meron sila. May Bitcoin, may Ethereum, Dogecoin, Litecoin, Bitcoin Cash or BCH, Dash, at saka Digibyte. Ang gagawin natin ngayon ay iti-paste yung sinopy natin from coins.ph na BCH wallet address. Punta tayo dito sa menu sa left side. I-click lang natin yan. Okay, so here, dito tayo magli-link ng address. Kung makikita nyo, meron na akong link addresses. Isang address lang, unfortunately, ang pwede natin i-link sa account na ito. Pero kung magli-link kayo, click nyo lang yung addresses, tapos i-paste nyo yung sinapin natin dun sa coins.ph na wallet. And then, palitan nyo yung dito sa coin ng Bitcoin Cash. Tapos, click link para ma-link siya. Ayan. Balik tayo sa dashboard. Okay, so ngayon naman, ang gagawin natin, since na-link na natin yung BCH, ang gagawin natin, ita-transfer natin o exchange natin yung Litecoin into Bitcoin Cash. Balik tayo sa my menu. Ang pipindutin natin ngayon ay yung trade, tapos coin swap or exchange. Dito sa convert from, palitan natin yan ng Litecoin. Yan. Tapos convert to Bitcoin Cash. Max out lang natin. Tapos ito yung amount na ma-receive natin. And then make exchange. Ayan.
Your trade has been successful. Please check your account balance. So, balik tayo sa dashboard. I-check natin. Okay, kung mapapansin nyo, wala nang laman yung Litecoin wallet natin kasi napunta na siya sa may Bitcoin Cash. Ang gagawin natin ngayon ay i-withdraw yung Bitcoin Cash sa coins.ph. Okay? Balik tayo sa taas at hanapin natin yung withdraw. Click natin yung withdraw. Alright, so here, palitan natin yan ng Bitcoin Cash. Tapos mapapansin nyo na nakalink agad yung Bitcoin Cash wallet natin. Pwede natin i-manual yung amount na i-withdrawin natin kung magkano yung gusto nyo. I-copy lang natin yung nasa taas. O kaya naman pwede natin pinsin na lang yung all. Okay, dito may transaction fee sila na 0.0001 BCH. Ang matatanggap natin ay 0.005 BCH. I-place withdrawal natin. Yung sinuha ko ay yung ginamit kong withdrawal ay yung may 4 hours na duration. Ito, normal withdrawal. Kasi yung priority ay 5 minutes. Pero, mas malaki nga lang yung mas malaki yung transaction fee for no 5 minutes. Guys, na-receive ko na yung ni-withdraw natin kanina sa coins.ph account ko. Nag-text na sa akin si coins.ph. Ito na siya. Sabi niya, you have successfully added 0.00558039 BCH to your coins wallet. You can now use it to buy, load, transfer money, shop online, and more. Ngayon, tignan naman natin sa coins.ph kung nandun na talaga yung pera. Ayan. Punta tayo sa BCH, okay, and history. Ayan, sabi, received money from external account 4:47 p.m. July 1, 2020. Ayan, yan yung na-receive natin na ni-withdraw natin from faucetpay.io kanina. Okay, so paano naman natin to ilalagay sa Gcash? Pindutin natin itong cash out. Ayan. And then, pumunta kayo sa my e-wallet. Okay. Ayan. Choose Gcash, Paymaya, or GrabPay Philippines. Piliin natin yung Gcash. Okay. Please enter amount to cash out. Okay, sabihin natin 100. Alright. Delivery time within 10 minutes. Tapos wala siyang transaction fee via InstaPay. 100 pesos will be deducted from your peso wallet. Next. Gcash account sent to myself. Gcash mobile number. Ayan, next natin. Tapos, make sure that everything is correct. Okay, slide to confirm. Ayan. Please enter the email verification code you received. Success delivered to Gcash. Okay, ayan, nag-text na din yung Gcash na may na-receive na akong 100 pesos. Back to home.
77 na lang yung pera ko. Tignan natin yung mga messages dito. Gcash, you have received 100 pesos of Gcash from coins.ph. Ayan. Ganyan lang ka-simple guys, mag-transfer ng fund from faucetpay.io to coins.ph and then coins.ph to Gcash. Alright, so napakadali guys. Lahat ng links nandito sa description box below. Please check them out. Alright, so that's all for today. Thank you so much for watching and ingat! Bye!